Kumusta? Gusto nyo bang matuto kung paano mag-multiply ng kahit anong numero mula 11 hanggang 20 sa loob lamang ng 5 segundo? Sige! Subukan nyo po munang sagutan ito ng hindi gumagamit ng calculator. Bibigyan ko kayo ng 10 segundo para sagutan ito. Time's up na po! Ngayon, subukan po na natin sagutan. Tukuyin muna natin ang mga numero. 18 times 9. Ang 18 ay tinatawag na multiplican o ang numero na imumultiply. At ang 9 naman ay itinatawag na multiplier o ang numero na nasa kanan kung saan imumultiply ang multiplican. Okay, sagutan na natin. May 3 steps tayong gagawin. Una, kunin natin ang multiplier. Ang multiplier dito ay ang 9 at i-multiply natin ito sa 10. Kaya 9 times 10 equals 90. Ikalawa, kunin natin ang huling numero sa multiplican na kung saan ay 8. Dahil sa 18, ang huling digit o numero ay 8. At i-multiply natin ito sa multiplier ng 9. Kaya meron tayong 8 times 9 equals 72. Ikatlong step ay pagsasamahin o i-add natin ang 72 at 90 na sagot mula sa 9 times 10. Kaya 90 plus 72 ay 0 plus 2 ay 2 at 9 plus 7 ay 16. Kaya ang sagot ay 162. Subukan naman natin sa ibang numero. Una, kunin natin ang multiplier na 4 at i-multiply sa 10. Kaya, meron tayong 4 times 10 equals 40. Ikalawa, kunin naman natin ang huling digit o numero sa multiplican na 13. Ito ay 3. At i-multiply ito sa multiplier ng 4. Kaya meron tayong 3 times 4 equals 12. Ikatlo, pagsamahin o idagdag natin ang sagot kanina na 40 at 12. Kaya meron po tayong 0 plus 2 equals 2 at 4 plus 1 equals 5. Ang sagot ay 52. Subukan nyo naman pong sagutan ito sa loob ng 5 segundo. Kumusta? Ang sagot ay 78. Nasagot nyo ba sa loob ng 5 segundo? Alam nyo ba na mas bibilis pa kayo sa pagsagot kung araw-araw o palagi nyo itong gagawin o ipapractice? Sana po ay marami po kayong natutunan. Paki-like at subscribe po at pakipindot na din ang notification bell para mas maging updated po kayo sa mga susunod ko pang videos. Magandang araw, ingat kayo at bye-bye!